Kung bakit umuulan. Kwento ni Rene Villanueva, dibuho ni Robert Alejandro. Manood ka, mahal ko. Lilikhain ko ang sanlibutan. Sabi ni Tungkong Langit ang lalaking bathala. Kaya ko ring lumikha. Tutulungan kita. Alok ni Alonsina ang babaeng bathala. Huwag na. Ang nais ko'y ialay ang lahat sa'yo. Ang araw, ang mga bituin, ang mga planeta, ang buwan, ulap at hangin. Ngunit ako'y isa ring bathala, sabi ni Alonsina. Ngumiti lamang si Tungkong Langit saka yumukod kay Alonsina. Nagtipon siya ng lakas sa dibdib saka humugot ng makapangyarihang hininga. Nang sumisigaw si Tungkong Langit, umalingaw-ngaw ang tinig niya sa walang hanggang kawalan. Bawat salitang humulagpo sa labi ni Tungkong Langit ay natupad. Sumambulat ang nalikhang araw, gumulong ang mga bituin, lumitaw ang mga planeta, sumilip ang buwan, at ang hangin ay unti-unting nagparamdam. Nagbago ang anyo ng paligid. Gayon ang nangyari. Mahal na mahal ni Tungkong Langit si Alonsina kaya ayaw niya itong mapagod. Ayaw niya itong kumilos upang gumawa ng kapaki-pakinabang na bagay. Mas nais kong makita kang nakangiti, nag-aayos ng iyong buhok at nananatiling maganda. Ngunit nang lumaon, nainip si Alonsina sa gayong buhay. Huwag kang mag-alala, sabi ni Tungkong Langit sa asawa. Papawiin ko ang iyong pagkainip, lilikha ako ng panahon. Sa isang iglap, pumintig ang mga sandali, dumaloy ang mga oras, nagsalit-salit ang araw at gabi, at rumagasa ang panahon. Ngunit kasabay ng pagdaloy ng panahon ang pagbukal ng gunita. Naalala ni Alonsina noong ang kalawakan ay malawak na kawalan, noong ang pulso niya ay may pintig ang kapangyarihang may pangakong lakas ng paglikha. Nais kong lumikha, giit ng diwa ni Alonsina. Isang araw, sumunod siya kay Tungkong Langit nang di nito namamalayan. Nang makita siya ni Tungkong Langit, nagtanong agad ito. Bakit ka narito? Ako ba'y iyong sinusubukan? Nais kong lumikha tulad mo. Naiinip ka na naman marahil, mahal ko. Bayaan mo, igagawa kita ng kidlat at kulog. At nanggulat sa kalawakan ang matalim na kidlat. Naggulantang ang kulog. Napakislot ang araw, buwan at mga bituin. Kinabahan pati ang hangin, ngunit si Alonsina ay hindi man natinag, na natiling nakaguhit ang lungkot sa kanyang noo. Sawa na ako sa pagtanaw sa iyong araw, planeta at bituin. Sawa na ako sa pagiging tagapanood lamang, ako man ay may angking galing. Ngunit hindi na siya narinig ni Tungkong Langit. Dali-dali itong nagbalik sa paglikha ng sanlibutan. Naisip nitong naglalambing lamang ang babaeng bathala. May sumibol na hinanakit sa dibdib ni Alonsina. Umalis siya sa kanilang tahanan. Laking gulat ni Tungkong Langit nang matagpuan niyang walang apoy ang kanilang kalan. Sa dulang ay walang pagkain at ang kanilang higa ay ulilat malamig. Alonsina! Alonsina! Kung saan-saan hinanap ni Tungkong Langit ang asawa, ngunit hindi niya ito natagpuan. Ulit-ulit niyang tinawag ang asawa, ngunit ibinabalik lamang ng hangin ang kanyang tinig. Alonsina! Alonsina! Wala na ang babaeng bathala. Wala na ang lugod ng kanyang mga mata. Wala na ang sikdo ng kanyang puso. At nang muli niyang tignan ang sanlibutan, ang natanaw niya'y hungkag na kalawakan. Nagpatuloy sa pagragasa ang panahon, at kahit ang magilas na pulso ng lalaking bathala ay nanghinawa sa paglikha, araw-araw patuloy sa pagtanaw sa bawat sulok ng sanlibutan si Tungkong Langit. Nagbabaka sakaling magbalik ang asawa, ngunit wala siyang matanaw.
Isang araw, dumukwang si Tungkong Langit mula sa lagunlon ng ulap. Hinawi niya ang kimpal ng dilim na tumatabing sa langit. At laking gulat niya nang makitang sa tapat ng kalawakan ay naroon ang babaeng bathala. Anong ginagawa mo riyan, mahal ko? Kay tagal na kitang hinahanap. Tumingala si Alonsina at muli nakita ni Tungkong Langit ang hinahanap niyang lugod, ang pinipithaya niyang aliw. Ngunit may talim ang salita ni Alonsina. Lumilikha ako ng daigdig ng lupa ng puno at bulaklak, ng ibon at isda. Lumilikha ako ng bundok, ng dagat at himpapawid. Nagpupunla ako ng buhay. Ako rin ay isang bathala at nagpatuloy si Alonsina sa paglikha. Mula noon, hindi na bumalik si Alonsina sa kanilang tahanan sa kalangitan. Kumulog man at kumidlat, hindi na maakit ni Tungkong Langit ang asawa na magbalik sa kanyang dating buhay. Ngayon, upang madalaw ang dating asawa, si Tungkong Langit ay kailangang maging ulan na didilig sa lupang likha ni Alonsina. Hello! Kung nagustuhan po ninyo ang video na ito, paki-like lang po at pakipindot po ng subscribe button at click lang po ng bell icon para makatanggap po kayo ng bagong video.